kabalen na Joby Abarsolet at sobrang welcome sa aking YouTube channel ang Mr. Kabalen Hoops TV. At bago natin simulan ang topic natin ngayong araw na to, mag-subscribe muna kayo, okay? Mag-subscribe muna kayo sa aking channel at don't forget to hit the notification button para laging updated sa mga updated sa mga videos natin dito sa Kabalen Hoops TV. Okay, so pag-uusapan natin ngayon mga kabalen ay ang mga iba't ibang klase ng Kapampangan bowlers. Okay? 5 sa mga klase ng Kapampangan bowlers natin. Katuwaan lang naman to eh. Okay? So unang klase ng Kapampangan bowlers ay ang si Boy Porma. Okay? Bakit Boy Porma? Okay, si Boy Porma, yung ang klase ng Kapampangan bowlers na pupunta sa basketball court na naka-Nike na tsinelas, naka-Nike na medyas bago maglaro, tapos magpapalian, magna-Nike na or Jordan na sapatos, naka-Nike na shorts, naka-Jordan na jersey. Kaso, ang dala niyang pamusta, 20 pesos, kabalen. Barinig kita sa mukha eh! No! God, please, no! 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 Okay, so tapos na tayo sa unang klase ng Kapampangan bowlers. Pangalawa. Ito naman yung mga ball handler natin. Ball handler, Okay. Sila, yung laging may bagong bola. Sila yung klase ng basketball player na laging may bola. Ngayon, dahil nga may bola sila, kahit hindi masyadong kagalingan at nakaka-bad trip kalaban, kailangan nating isali. Kasi nga, sila yung may-ari ng bola. Damn! So pangatlo sa mga Kapampangan bowlers or sa klase ng Kapampangan bowlers ay yung mga kasador. Yan, kasador. Yung mga klase ng Kapampangan bowlers na walang absent sa basketball court, okay? So pinipili nilang mas humawak na ng pusta kaysa maglaro. Kabalen humawak ng pusta. Tapos after the game, tig 300 yung pustahan. Yung bibili na lang inumin sa pag nanalo, di ba, bibili ka ng inumin eh. Ang bibili lang nila, 2 situ kabalen. Opo, 2 situ sa halagang 300 kabalen. Nasa na yung sobra? Nasa na yung sukle? Okay, so pangapat kabalen. Pangapat na klase rin ng Kapampangan bowlers. Ayan Ano to, katuwaan lang kabalen. Si Maki ng kainan. Hindi yan slam dunk Si Maki, siya yung tropa natin na laging makigami sapatos. Okay, makigami sapatos. Hanggang high school kayo, hanggang college kayo, hanggang may kapag-obraya, may kasaling sapatos pa niyang Maki gamit sapatos, kabalen. Opo, imaki ng kainan. Okay. So yung pinaka-last top 5 tamo, 5 mong Kapampangan bowlers na katuwaan mo naman ni. datang magdalaging basketball eh. Siyempre pagkalalo din ni Emasaya. So yung pinaka-last The Manager. The Manager. So yung The Manager, andyan yung makain kagaling hanggang basketball, uling yung taga-pusta, okay? Dahil siya yung laging may pera, iya pa yung tutugita mo. Mas tutugita po, karatang star player. Kasi rin ang star player, alala pa musto. Pero uling manager ang mga budget para nga tayong tutugikin dayo. Sa plano kalaya, alata pa musto kabalen. Diba? Okay. So sobrang salamat king pamanalbe king video kay ni. Ang papangyaw kalimang mag-subscribe o huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin Mr. Kabalen Hoops TV. At sobrang salamat sa pag-follow niyo ng page at lahat ng mga vlog natin. So okay? So malapit na tayong mag-boom sa karerang to. So salamat sa suporta. One love basketball, one love Kapampangan. Alright!